Hi vlogs, welcome to my guys. Nagre-review po tayo ng valve seat. Ayan. Ayan po yun oh. The Expert. Nathan Ibanez. Yan po ang sira niya oh. Re-repair po natin yan. Tawag kita is stem. Stem po ang tawag niyan. Yan po. Kita mo rin budget. Oh. Kalimutan mo ito. Malawo pa sa ayan. Packing. Packing. Di ba na? Skip lang. Yan. Kung paano po gawin, ayan po, zoom po natin. Oh, may laman po, kailangan ubusin. May lamang pa siya. Use po siya pag na-sera mo siya natin hydro. Okay lang, packing naman yan. Packing lang, okay lang po yun. Tawag na. Packing, yan po ang packing. Papalitan po siya ng bago. Ayun. Yan. Yan po. Oh. Tawag sa packing is China. China. Yan. Dapat to usually bago to ikabit, kailangan to like, ilubog sa tetra. Kung wala naman tetra, tubig na lang. And then, papasok ko yung Yung, packing sa China. Tapos ko yung stem. yan. After that, and then, down. Wala kang listis ah. Mamaya pa. Dito sa dito eh. Dito sa dito. Ayan.
all around po yan. Yung the expert na yan. Galing pang Ukraine. sa mga survivor. Pwede sa baso, pwede sa... pwede pang biyahe, all around po yan. Yan, natawag na the expert. Yan, babapalo yung kamay nyo. Mag-ingat kayo. Walang kamay sa palengke. Balik na po natin ang Okay, handle, yan. Pwede pa yan. spring, Spring, and lock nut. lock nut. And after that, ligtas po natin kung malalaman po natin kung okay po siya o hindi. Yan, good. Andun. Sabit. Yan, kung magpaparefill po kayo, meron po kaming refilling dito. Yan po. O yan, o, nakakabit. Yan. O, ilipos na ni, the expert. Ito po gagawa natin na talagyan natin ng gauge. Yan. Gauge po siya ng medical. Ang PSA po niya is 1.8. O, yan. Malabo yata. Yan, buksan po natin para natin kung may leak. O, may leak. Ilang pressure? Ang pressure po niya is 1.7. Mataas. Usually po, pag mga ganito, Ano? ang tawag po ito is low pressure. Low pressure na yan. Sagat po natin ng pull open Open. and then Then, close pull. Close, sarado pala. And then, buksan po ulit natin. ito ulit, leak test. Leak test. Okay na po. Ayun. Very good. Natawag na tested. Okay. Tested na po yan. Pwede na po yan i-deliver. Lakas. Ayan, ganyan po. Okay na po yan, sir. Okay na po, sir. Okay, next, sir, yung valve set. Yan ay packing po yun, may leak. Ito naman valve set. Yung valve set. Yung malabo eh. Bura. Naan burahin. Yan. Ito yung valve seat, matigas pihitin. Anong tigas pihitin, no? Kailangan yan, pukpukin. Huwag yung kamay pukpukin, ha. Tigas, no? Yung malaban, no? Tigas. Yung tigas, no? Papalabang ka talaga, eh. Oh. Kailangan ng matinding yan, lakas, forsa. Super Saiyan. Ganyan po, tulungan natin para mabilis yung pagkakatanggal niya. Tigas po talaga, oh. Yan. Pag valve set po, ayun po ay mahirap pihitin. Yung talagang mapapalabang ka talaga, oh. Pag din na po kaya ay alam na po. Change valve na po 'yon. Pag di na po kaya, ayan po. Ayan, lumuluwag na po. Ayun po. Ayan, tingnan niya. Ayan po, yung thread niya po. Gastado na po, lost thread na po. Tapos dyan po sa valve sheet niya ay wala na rin po. Dapa na. Kailangan na palitan. Kailangan palitan po. Ayan. Ito yung luma. Luma. Ito yung bago. Brand new. Ayan po.
usually dapat gagamtahin tetra ka sa wala eh. Wala. Ngayon, trim bago. And then, try natin kung lapat ba siya bago natin kabit. Yan, So, ganyan okay po. po siya. Yan. And then, ulitin ko lang po, ito po yung valve seat, tila, ito yung stem. Ayan. Nalaman natin kung okay is kailangan lapat, pantay. And then, down. Okay po siya. Tay. Yan po, kakabit na po. Ayun. Teka namin, yung tala namin, masikip. Ah, Dapat lalagay langis, pero bawal po ang langis, kalaban po ng medical. yan. Number 1 po, kailangan, bago kayo mag-repair, kailangan, okay ang basang kamay, pero wag lang may langis. Yan. Paki-subscribe na rin po at paki-post sa notification bell. Yan. Hop. Ayun, okay na okay po. Ayan po. Kailangan lang pong ulit-ulitin para lumambot. Ayan. Ayan. Ulitin lang po siya. Then, Full lock. para mahigpit na mahigpit. Hands wheel, spring and lock nut. Lock nut. Ayun, finished product na po. Ah. Mga lodi. Ayan. Ayan po. Ayan. Okay na po siya. Oh, malambot na po. Ayan. Okay na okay po. Thank you for watching and sa next vlog po uli. And paki-subscribe na rin po. Sabi mo yung ano mo, account mo. Ay, luway mo. It's pwede ka stick to ka mo, noise key. Ayun. Thank you po. Oh, bye.